Marami nagkakagusto dito sa aking sa mini dining table ko dito kasi maganda talaga siyang tingnan. Mas okay siya sa ilagay sa loob ng bahay kasi hindi niya naman kailangan ng lights. So, akyat po tayo kapamdi para makita niyo yung tinatago ko dito sa taas. Gustong-gusto kong pinagmamasdan yung ko doon, living room sa baba. Tapos naging na dito, naging cozy na kasi wala na yung mga bougainvillea na nakalagay dito sa aking terrace. Tingnan nyo naman yung kapramdi, napakaganda oh. Ayan, birima aliwalas yung dating niya. Simula dito sa labas, simula sa loob ng bahay hanggang dito, sobrang nakaka-amaze. So yun nga po mga kapromdi, napakarami pa rin sa inyo na gustong makita at nag-request na pwedeng masilip yung bahay ko, kung anong nadagdag, kung ano yung bagong-bago dito. So ngayon kapromdi, papakita ko sa inyo kasi ayun, nababago rin naman yung kulay, pero yung nadadagdag wala naman. Yun at yun pa rin ang nakikita dito sa loob. Kasi wala naman ang late naman ito. Ano bang dadagdag ko dito, yung mga decoration. Yun pa rin at yun pa rin. Pero syempre, mas maganda pa rin yung naipapakita ko sa inyo. So tara kapromdi, ipapasyal ko po kayo dito sa aking napakalaking mansion na isang ikot lang ng camera ay makikita mo na lahat. So ayun po. So ayun po kapromdi, wala naman na bago dito sa aking bahay. Yung pa rin yung nakikita yung pinakita ko noon, yung lamisa ko na ginawa. Ayan, marami nagkakagusto dito sa aking sa mini dining table ko dito kasi maganda talaga siyang tingnan. Yung yung texture niya, yung design sa babaw, parang pang class ang dating niya. Class naman talaga ito kapromdi kasi nara ito, kaya lang yung pagkagawa hindi siya class. Kasi ayun, bara-bara lang naman pagkagawa ko niyan. So tapos yan pa rin yung decoration. Wala naman nababago yung ko, black velvet na nasa labas ipinasok ko na. Ayan, kasi ito kasi kapag medyo na overwatering, na siya, nalalanta yung mga dahon niya, mas prepared siya sa sa dry soil. Kaya mas maganda siya sa ang tawag dito sa indoor. Kailangan niya lang ng low lights para mabuhay. Same din ito sa lucky bamboo plants. Then ayan, yung mga decor ko dyan yung pa rin. Wala naman na dagdag. So ayan po. Ang aking living room. Tapos yung yung stante na nilalagyan ko ng mga pinamili ko pag mayroon, kahit wala nang laman, nilalagay ko lang diyan, hindi ko na inaalis. Kasi pag walang laman, hindi magandang tingnan. Ayan, parang makulay kunwari, parang punong-puno ng pagkain yung kahit wala naman. Maganda kasing tingnan kapromdi, but okay lang naman kahit walang laman. So ayun. Yung dito naman, ayaw ko ng over-decorated. Kung pwede lang isang piraso lang yung nandyan, yung ilalagay ko. Isa sa taas at dito sa baba. Kaya lang kapamdi wala akong ibang mapaglagyan. So lahat na pang decor ko, parang lahat na talaga yan. Nailalagay ko dyan kasi wala naman akong ibang paglalagyan ng mga pang decor. Yung speaker ko, so wala akong ibang paglalagyan kundi dyan din. So, ayan. Napaka-small lang talaga ng aking bahay kapromdi. Siyempre, hindi naman nawawala dito sa loob ng aking bahay yung halaman. Mayroon tayo dyan na peace lily. Ganon din doon sa taas ng sa may second na sa hagdan. Mayroon din ng peace lily dyan. Tapos dito, nilagyan ko rin ng snake plant.
Ayan. So ayan ang aking couch. Wala naman nababago ka from day. So ayan po. Ayan sa labas. So akyat po tayo ka from day para makita niyo yung tinatago ko dito sa taas. So ayun, nabago yung yung kulay ng aking railing dito sa hagdan kasi binarnisan ko siya ng maple. So kasi na siya from the white kasi tong na ito white yung kahoy niya, nangingitim na siya dahil sa luma na at syempre binubokbok din yung yung iba. Ayun. Maaliwala syempre kasi kahoy siya compare sa yung mga modern. Pero pag modern kasi napakalinis tingnan tapos mas malinis talaga tingnan kapag modern. Ito kasi rustica from day. So ayan. Ang hirap mag-video dito kasi yung yung liwanag mahirap timplahin. So ayun. Dito na tayo sa aking taas, sa kwarto or sa loft. So ayan ang aking loft ka-from day. Ang nadagdag lang dito ka-from day yung yung aking native lampara. Ayan. So hindi naman native yung ilaw pero yung niya yung lamp ba yung accent or ambience native yung dating niya. Maganda dito kapag gabi at parang very comfortable ako kapag nakabukas yung ilaw pag nakahiga ako dito. So ayun, so buksan natin yung bintana para lumiwanag ng konti. Ayan, maliwanag na. So siyempre pag bumababa ako sa pag umaga na pagbaba ako sa baba, gusto ko maayos yung ko, tinutulugan ko. At ayan, yung pa rin naman yung cabinet ko diyan pero na naka-from din na lagyan ko na ng ng pintura yung likod ng cabinet, likod ng TV kasi dati diyan walang pintura. So kulay simento lang talaga, very plain lang. Tapos ayun, may kulay na rin yung yung pinakataas na simento, nalagyan ko na rin ng kulay, napinturahan ko na rin. At syempre, malinis ng tingnan. Ayan. Gustong-gusto kong pinagmamasdan yung ko doon, living room sa baba kasi maganda siyang tingnan, maaliwalas at maliit lang pero hindi na katulad dati na nasa kubo ako. Kapag nasa kwarto ako ng kubo ko, paglabas ko paglabas ko ng kwarto ang lamisa at wala naman talagang sala. So gustong-gusto ko yung bahay na may salas at nakakapagpahinga ako. Ayun. Yung halaman ko dito, snake plant. So ayan po, binuksan ko yung pinto dito sa terrace. At yan ang nakikita dito. Meron din siyempre ako dito mga halaman. Pero tinatanggal ko na yung ibang halaman dito. Nilagay ko na sa baba yung mga bougainvillea.
Ayan. Marami pa rin bulaklak yung aking yellow bell or alamanda plants. Tapos naging ano na dito, naging cozy na kasi wala na yung mga bougainvillea na nakalagay dito sa aking terrace. So plain na lang yung garden na dito na nakikita. Siyempre mas maganda kasi mas maaliwalas at siyempre mas malinis tingnan. Yun, doon ko nilipat yung mga bougainvillea sa baba para mas nainitan kasi doon ka from kasi gusto ng bougainvillea yung ano, nakababad sila sa init. Yan, punta tayo sa likod. So ayan po mga ka-from-D, dito pa lang sa loob ng bahay at bago lumabas ng pinto, ito na kagad yung nakikita sa aking backyard at syempre napakaaliwalas at napakagandang tingnan. So imagine kung may ganitong kang garden sa likod ng bahay mo, paglabas ng pinto, tapos ito yung bubungad sa iyo, talagang ang sarap sa pakiramdam, napaka cozy, colorful, at nakaka-good vibes. Tara ka-from-D at ayan, ipakita ko sa inyo mga halaman ko dito na napakaganda. So dito pa lang ka-from-D sa aking sa may labas ng pintuan ng aking kitchen. At ito na kagad yung makikita nyo. So mayroon ditong Anastasia plant. So matagal ko na itong tinanim at dati inubos ng mga uod yung dahon niya, pero ayan at naka-recover ulit siya. At nilabas ko sa kasi dati nasa nasa terrace sa taas. Nilagay ko dito para maulanan siya at para hindi ko na problemahin yung pagdidilig niya. Tapos nandito rin yung aking coin vine ba yun? Vine coins, parang ganon. So kasi bilog-bilog yung mga mga leaves niya. Then ayun yung fidelip ko, nilabas ko rin nasa loob kasi siya ka-from-D, nilabas ko rin yung aking fidelip para mainitan siya at maulanan. Then sa ilalim mayroon pa rin ako diyan mga reddish flash na caladium. So halos paubos na yung ka-from-D, halos wala na akong natira mga reddish flash caladium kasi nawawala siya kapag tumatagal. So pero yung mga naman yung mga niya, yung bulb nandiyan lang naman, pero hindi ko lang alam, hindi ko matandaan kung nasaan na sila. So ayan ka-from-D, meron akong oregano dyan. Then yung mga mga indoor plants nilabas ko kasi maulan, sayang naman nung hindi malinis yung mga dahon niya. Siyempre gustong-gusto ng mga plants yung tubig ulan. Then ayan ka-from-D, ang ganda talaga ng backyard ko dito. So kakatabas ko lang ng mga pokianti plants, tapos itong aking maroon plants, copper plant na ayun maroon. So kailangan na naman sigurong putulan kasi matataas na naman. Din yung ko parang nagkakaproblema siya dito, yung aking African talisay na variegated. So masyado kasi siyang mabilis lumaki, parang lambot-lambot tuloy ng mga sanga niya. Kaya ayan parang masyado siyang biglaan, parang sa loob lang ng mga 2 linggo, ayan kagad siya ng ganyang kabilis nung magsanga from galing sa baba. Tapos ngayon parang ayun na namumroblema siya. Ayun, may kinakain siya ng balang. Hoy, umalis ka dyan. Ayun, baka buhay pa yon. Minsan punong-puno ng balang yung na yan, yung golden legumes na yan. At minsan hinuhuli ko siya pa isa-isa at minsan ini-sprayan ko, pero nakakapatay pala yung yung baygon na pang pero meron akong nakitang baygon na pang spray sa mga halaman na pwede sa mga dahon. Pero pag yung mali yung binili mo, in-spray mo sa halaman, namamatay yung natutuyo yung mga dahon niya. So ayun ka-from-D yung aking mga pokianti plants. At syempre napapaligiran siya ng mga damo. Hindi ko na siya ka-from-D sa ilalim. Hindi ko na naputol yung mga damo kasi ayun, hinihika ako. May ubo, hindi pa rin nawawala, may sipon. Siguro galing siya dyan sa mga yung mga damo, mga
pollen niya na nanggagaling diyan kapag malakas ang hangin na lalangha po, kaya yan. Pero ayan, nakikita nyo naman kapromdi, ang ganda-ganda ng mga plants ko dyan. Tapos yung dito yung another variegated na African talisay. Minsan nababalang ko yung utak ko, siguro dahil sa kakainom ko ng gamot ng panghika saka pang-ubo. Ito medyo matagal itong matagal siyang tumaas, pero parang matibay siya. Pero ayan, mayroon na naman isang sanga na pataas na. So maganda siyang kapag kapag lumaki na, maganda siya kasi hindi siya biglaan laki, hindi katulad ng isa na parang 2 weeks lang tapos ang dami na kagad ng sanga. Tapos ito mukhang matibay siya. Yung mga insulin plant ko diyan kapromdi. Pandakaki plants, flowering. So yung iba nito kapromdi tinitrim siya pero hindi ko tinatry kasi okay na sa akin, ganyan pabilog naman kasi siya pero pwede siyang kortihan at madali kasi siyang mamatay, kaya parang nagdadalawang isip akong itrim siya. Din yung aking dito kapromdi, yung eugenia. So ayan, binabawasan ko ng mga dahon kasi ang bilis nilang lumaki. So ang katawan nila na naiiwan yung katawan, malambot siya at maliliit lang. Tapos siyempre hindi siya matibay. Kapag umuulan, siya parang natutumba. So kailangan puputulin muna yung yung mga diyan, yung mga bagong branch para yung at least yung niya, yung mga katawan niya tumibay at lumaki ng konti. So ayun, at least para hindi na siya matutumba kapag malakas ang ulan. So ayan, medyo uminit ngayon kapromdi kaya nakalabas ako ngayon at syempre excited akong ipakita sa inyong garden ko dito. Tingnan nyo naman yung kapromdi, napakaganda Ayan, very maaliwalas yung dating niya. Simula dito sa labas, simula sa loob ng bahay hanggang dito, sobrang nakaka-amaze. Ayan, nakikita nyo ba yan? So very proud ako dito kapromdi, kahit napakaliit ng garden ko, at least naayos ko, nami-maintain ko yung ganda niya. At yung ko dito kapromdi, yung dating yung anong tawag dito? Ayan, nilipat ko siya dyan, yung namumulaklak na monkey tail, yung pula na parang buntot ng or foxtail. Monkey tail yata yan. So ayan, nilipat ko dyan kasi dito sa yung natumba siya, hindi nakabaon yung niya, hindi nakabaon yung puno niya, kaya yung nandito dahil sobrang laki na natumba, kaya nilipat ko dyan. So sana gumanda at matulad dati doon sa napakaganda niyang flowers niya. Ayan kapromdi, ayan po kapromdi, pasensya na kasi ako po yung nahirapan magsalita dahil ako ay hinihika, inuubo. So ayan, ito yung aking mga bigonya, nilagay ko dito sa bandang ilalim ng mangga kasi dito hindi na kailangan diligan dahil madalas ang ulan. Saka yung bigonya po ay hindi sensitive, kahit minsan 2 weeks mo siyang 2 weeks nang tuyong-tuyo yung dahon niya, pero pag hindi pa rin namamatay. Ay, yung lupa pala, kahit pabayaan mo siya ng mga 2 linggo na nainita, hindi siya namamatay. Ayan, napakaganda, may white, may pink. Tapos yung ibang bigonya ko kasi kapromdi na wala na. Ito parang gusto ko ngang i-revive. Kasi magandang ito lalo nitong dati na lagay ko sa at coffee table na ginawa ko kasi ang ganda nung ilalim niya, pula din. Kaya lang dapat mas maganda yung pula sana sa ibabaw, dapat itong nasa ilalim para mas magandang tingnan lalo. So ang aking dapo or bird nest ferns sa mangga. So ayan, yung ko kapromdi, ayun, marami pa rin akong bromeliads doon sa likod na pinabayaan ko na kasi nga inabutan ako ng sakit, hika, ubo.
Kaya yung mga bigonia, ay mga bromeliads ko na ganito, nilagay ko lang doon sa likod. Pero naulan na naman siya, hindi naman namamatay yon. Then yung pandakaki plant ko na variegated na ando sa may sa may kitchen ko, nilagay ko sa paso kasi hindi naman masyadong magandang tingnan doon dahil ayun, ang gusto nito ay mainit, nainitan siya at doon walang init. So ayan ang aking dito. Mga ginagawa ko rin itong kapromdi, parang ano tawag dito, nursery garden dito banda sa maliit nito, kasi pag may mga bago akong plants na nilalagay na tinatanim ko sa paso, ayun nilalagay ko dito. So ayan, okay naman sila dito at parang hindi naman sila namamatay at syempre medyo malilim dito yung dating niya. So ayun yung magilid ng ko dito kapromdi, yung garden ko. Yung mga anthurium ko nilagay ko doon sa gilid. Yung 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 colocasia plants ko, yung parang gabi, binunot ko na kapromdi kasi ayan, umaapaw na doon wala, napupuno ng lahat wala lang ako mabigyan nito. Ayaw naman ng kapatid ko. Sabi ko sa kanya kung pwede, try niya gulayin kasi parang laing naman siya kaya lang natatakot siya kasi kulay kulay purple yung dahon, baka daw lason. So ayun, pero pwede pa siyang itanim. Ayan, nag-uugat nga kahit na nilagay ko lang sa tabi. Hindi ko na naitanim kapromdi kasi hinihikat talaga ako at hindi ko alam kung saan galing yung mga allergy na ko na langhap. Hanggang ngayon talagang napapagod ako.